Magandang hapon nga sa ating lahat at ito ang magiging lagay ng panahon paranging araw ng Biyernes, November 29, 2019. Makikita natin dito sa ating satellite imagery nga na ito pa rin yung ating bagyo si Typhoon Kamuri na binabantay natin na nasa labas pa rin ng ating Philippine Area of Responsibility. Sa ngayon nga, as of 3 p.m. kanina, ito yung tinatayang nasa layong 1,455 kilometers, silangan pa rin yan ng Southern Luzon. Nagtataglay pa rin ito ng hanging aabot nga ng 140 kilometers per malapit sa gitna at may pagbugso ng hanging aabot ng 170 kilometers per hour. In the past 6 hours, hindi nga ito halos kumilos sa kanyang kinalalagyan, which is expected naman dahil base sa ating mga analysis in the previous days, nakikita nga natin na ito ay babagal o halos hindi gagalaw bago ito pumasok ng ating Philippine Area of Responsibility. Still by tomorrow evening until Sunday morning, inaasahan natin na papasok nga ito ng ating Philippine Area of Responsibility at papangalanan natin bagyong Tisoy. Still, nakikita natin na tinatakbo ng bagyong ito ay dito pa rin nga sa may Bicol Region area at babaybay pa rin yan ng pagkatapos ito maglandfall ng Bicol Region, babaybayan ng Calabarzon area papunta nga ng Central Luzon area. Meaning to say, dadaan ito sa north of Metro Manila at makaka-apekto nga ito dito sa atin sa Metro Manila. Kaya iba yung pag-iingat ang ating pinapayo sa mga susunod na araw, dyan pa rin nga sa Bicol Region, Calabarzon, Central Luzon at dito sa Metro Manila. Dahil medyo may kalakasang bagyo ang ating binabantayan, kaya iba yung pag-iingat nga ang paulit-ulit natin pinibilin sa ating mga kababayan. Still sa ngayon, dahil wala pang epekto nga itong ating bagyong si Kamuri sa labas ang ating area of responsibility, northeast mo na ngayon na nakaka-epekto nga sa kabuuan ng Luzon. So makikita natin, may mga kaulapan pa rin tayo sa kabuuan nga ng Luzon, kasama na dito sa Metro Manila. At para naman sa magiging lagay ng panahon natin, inaasahan pa rin natin ang Cagayan Valley, Cordillera at ng mga probinsya nga ng Aurora at Quezon na magkakaroon pa rin yan ng maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan dahil pa rin niya sa inaasahan nating epekto ng ating amihan. Samantalang dito sa Metro Manila at nalalabi pang bahagi ng Luzon, makakaranas pa rin tayo ng maliwalas sa panahon o generally partly cloudy to cloudy skies na meron lang tayong mga pulupulong mahihinang pag-ulan. Agwat nga ng temperatura dyan sa Tuguegarao City dahil nga patuloy pa rin ang mga inaasahang pag-ulan ay maglalaro mula 21 hanggang 28 degrees Celsius, 24 to 28 naman dyan sa Lawag, samantalang 15 to 23 sa Baguio City, Olongapo is 24 to 31 at sa Lipa City naman ay mula 25 hanggang 32 degrees Celsius. So bukas dito sa Metro Manila, inaasahan natin ang agwat ng temperatura ay maglalaro nga mula 26 hanggang 32 degrees Celsius dahil wala pa rin man tayong inaasahan ng mga malalakas na pag-ulan. At dyan naman sa mga kababayan natin sa Legazpi area o sa Bicol Region, inaasahan natin na by tomorrow meron ng mga pangunang epekto nga itong mga pag-ulan dahil nga sa dala ng bagyo natin. So meron silang maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan at pagkidlat, pagkulog. Agwat ang temperatura dyan sa Legazpi City maglalaro mula 26 hanggang 31 degrees Celsius. Samantala naman sa Palawan area, wala naman tayong inaasahang epekto. Hindi rin ito maapektuhan nga ng papalapit na bagyong si Tisoy, kaya magkakaroon tayo ng generally fair weather except from some isolated rain showers, dala pa rin yan ng mga localized thunderstorm. Agwat ang temperatura yung maglalaro mula 24 hanggang 32 degrees Celsius. Samantala naman dyan sa mga kababayan natin sa Kabisayaan, inaasahan pa rin nga natin ang itong Eastern Visayas ay magkakaroon pa rin yan na maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan at pagkidlat, pagkulog. Ibig sabihin nito ang Quezon, Aurora, Bicol Region at Eastern Visayas nga, ito yung mga areas na unang makakaranas ng unang epekto ng pagpasok ng bagyong si Tisoy pagdating nga natin ng bukas ng gabi. At sa nalalabing bahagi naman ng Kabisayaan, generally fair weather o maliwalas sa panahon ng inaasahan except from some isolated thunderstorms na inaasahan natin na magiging madalas pagdating ng hapon hanggang gabi. Agwat ang temperatura dyan sa Tacloban City mula 24 hanggang 29 degrees Celsius. Samantalang dito sa Iloilo City is 24 to 32 at dyan sa Metro Cebu naman mula 25 hanggang 32 degrees Celsius. Magandang balita naman para sa mga kababayan natin sa Mindanao area, hindi sila maapektuhan ng papalapit ng bagyong si Tisoy, kaya generally maaliwalas ang panahon ng ating inaasahan dyan sa mga kababayan natin sa Mindanao area, except from some isolated rain showers and thunderstorm. During this time of the year, magiging mas madalas nga ang mga pag-ulan, dala ng mga isolated thunderstorm, dyan nga sa especially sa silangang bahagi ng Mindanao area.
Agwat ng temperatura dyan sa Cagayan de Oro maglalaro mula 22 hanggang 30, 20 to 31 naman sa Valencia City at sa Metro Davao naman ay mula 25 hanggang 33 degrees Celsius. Ganon ding weather ang inaasahan natin dyan sa mga kababayan natin sa Zamboanga City. So ang agwat ng temperatura ngayon maglalaro mula 24 hanggang 35 degrees Celsius. At para naman sa magiging lagay ng baybaying dagat natin, sa ngayon nakataas pa rin ang gale warning natin. Meron tayong inaasahan na pagtaas ng alon na aabot nga ng 4.5 meters. Diyan pa rin yan sa mga baybayin ng Batanes, Cagayan, Babuyan Island, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Isabela, Aurora, diyan para sa Quezon, Polillo Islands, Camarines Norte, Northern Coast of Camarines Sur at sa may Catanduanes. Kaya patuloy natin pinapayuhan ang ating mga kababayang mangingisda at may mga maliliit na sasakyang pandagat na huwag munang pumalaut sa mga nasabing baybayin dahil pa rin sa inaasahan natin mga malalaking pag-alon. At para naman sa 3 days weather outlook natin dito sa Metro Manila, ngayong araw nga hanggang bukas wala tayong inaasahan ng malalakas na pag-ulan, pero pagdating ng linggo, cloudy skies na ang ating inaasahan dito sa Metro Manila at magiging masungit na nga ang panahon pagdating ng Lunes hanggang Martes hanggang umabot yan ng Miyerkules. Dahil ito nga Tuesday and Wednesday ang inaasahan natin ng pinakamalapit sa Metro Manila, ito nga bagyong Tisoy. So ang ating payo sa mga kababayan natin, patuloy nga nating paghandaan dahil nga bukod sa malalakas na buhos ng ulan, may malakas na bugso ng hangin ang ating inaasahan dito sa Metro Manila. Agwat ng temperatura natin ay makikita natin na maglalaro mula 31 hanggang 20 sa pinakamainit at ang pinakamalamig naman natin ay magbababa from 27 to 26 degree Celsius. Ibig sabihin, medyo lalamig ng bahagya ang ating temperatura dito sa Metro Manila sa darating na linggo dahil nga sa inaasahan natin na tuloy-tuloy na pag-ulan dala ng bagyong Tisoy. At dyan naman sa Baguio City, inaasahan pa rin natin na patuloy na epekto nga ng amihan, kaya generally magiging maulap ang papawirin pagdating ng Sunday at Monday naman ay maapektuhan na to ng bahagya, maapektuhan na to ng ating bagyo at pagdating nga ng Tuesday, kung kailan malapit naman to sa West Philippine Sea, ay magkakaroon nga tayo ng posibleng signal number 1 dyan sa Benguet area kasama na ang Baguio City. Kaya ang temperatura nila ay maglalaro mula 16 hanggang 21 degrees Celsius. At dyan pa rin sa mga kababayan natin sa Legazpi City, sila nga ang unang maapektuhan nitong paparating na bagyo. Kaya pagdating pa lang ng linggo, sila na ay magkakaroon ng masungit na panahon. Magkakaroon ng stormy weather naman pagdating ng Monday at Tuesday nga, pagdaan nitong bagyo dito sa Bicol Region area, ito ay inaasahan natin na magkakaroon ng improved weather condition. Pero may mga pag-ulan para tayong inaasahan, kaya iba yung pag-iingat ang ating pinapayo sa mga kababayan natin dyan sa Bicol Region. Agwat ng temperature maglalaro mula 26 hanggang 30 degrees Celsius. At para naman sa mga kababayan natin dyan sa Metro Cebu area, inaasahan natin na bahagya nga magkakaroon ng maulap na papawirin na may mga karat-karat na pag-ulan at pagulog dyan pa rin nga sa Cebu City on Sunday and Monday. Even though ang bagyo natin ay nasa Bicol Region, medyo may kalakihan to sa 200 to 300 ang radius. Ibig sabihin nito, pwede itong abutin ang Central Visayas area. Kaya inaasahan natin magkakaroon ng maulap na papawirin nga na may karat-karat na mga pag-ulan at pagulog. Habang inaasahan natin na kikilos ito papuntang West Philippine Sea, pagdating ng Tuesday, improved weather condition ang ating inaasahan dyan sa Cebu City. Agwat ang temperature ay maglalaro mula 25 hanggang 32 degrees Celsius. At sa Metro Davao naman, hindi natin inaasahan na maapektuhan ito ng ating bagyo. Kaya generally fair weather ang ating inaasahan except from some isolated rain showers, dala pa rin yan ng localized thunderstorm. Ibig sabihin ng mga lugar sa Mindanao na hindi apektado nitong bagyo ay magkakaroon pa rin tayo ng inaasahan ng malaking chance ng pag-ulan, dala pa rin yan ng mga localized thunderstorm na ating inaasahan. Agwat ang temperature ngayon maglalaro mula 25 hanggang 34 degrees Celsius. At para naman sa tidal prediction nga dito sa Manila Bay, may inaasahan tayo mamayang gabi na high tide at a height of 1.16 meters at 11:09 p.m. At susundan yan bukas na ng umaga ng low tide at a height of minus 0.29 meters. At dito pa rin sa Kamanila, ng haring araw nga ay lulubog ng 5:25 ng hapon at muling sisikat yan bukas ng